Yeah. Story. Hi everyone. Welcome to my YouTube channel. Ako nga pala si Ria, ang inyong teacher mama dito sa Poland. Don't forget to click subscribe. So for today, ang ating pag-uusapan ang top 5 in-demand jobs here in Poland. Ano nga ba ang limang pinakapopular na trabaho para sa mga Pilipino dito sa Poland? Ang una ay ang pagiging manggagawa or being a factory worker. So, kung gusto nyo maging factory worker dito sa Poland, kailangan at least high school graduate kayo at no experience required naman madalas. Yun nga lang, may ibang mga kumpanya na nagahanap ng skill certificate. So, kung meron kayong skill certificate, dalhin nyo na rin kung mag apply kayo. So, magkano nga ba ang kinikita ng isang factory worker dito sa Poland? Aba, ito ay 13.82 or up to 16 swote per hour. So, may iba't ibang kumpanya na nagbabayad sa inyo per oras. Depende yan sa usapan nyo ng inyong employer. So, ang average monthly salary ng isang manggagawa dito sa Poland ay pumapatak ng 2,300 Polish Iswote or 29,000 in Peso. Okay? Ang pangalawa ay ang pagiging fruit or vegetable pickers dito sa Poland. Bakit? Dahil madaming farms dito. Akalain nyo yun madaming farms? <laughs> So, ano nga ba ang requirements para maging isang fruit or vegetable picker dito sa Poland? So, at least high school graduate kayo. Pasok na kayo sa banga. Pangalawa ay no experience required at of course no skills required. So, maraming mga kababayan tayo dito sa Poland na ang trabaho ay ang pagiging fruit or vegetable picker. So, magkano nga ba ang kanilang kinikita? Alamin natin! So, ang average Salary per hour ay pumapatak ng 14 hanggang 18 złote. So magkano ang average monthly salary? Ito ay nagkakahalaga ng 2800 Polish złote or sa peso ay 34,000. O oh, di ba? Aayaw ka pa bang mamitas ng mga prutas at gulay dito? So, dumako naman tayo sa pangatlo. Ang pangatlo guys ay ang pagiging truck driver dito sa Poland. So, kung gusto nyong maging truck driver, kailangan at least high school graduate kayo. Meron kayong driver's license, which is abroad-based. At, syempre, kailangan meron kayong clean driving record. Kailangan maipasa nyo rin ang drug at alcohol test na ibibigay nila dito. At, syempre, naghahanap sila ng at least one year work experience. Okay? Okay ba yun? So, magkano nga ba ang kinikita ng mga truck driver dito sa Poland? So, ang minimum wage per hour ay nakakahalaga ng 20 up to 35 swote. At ang average monthly salary ng isang truck driver dito sa Poland ay umaabot ng 4,900 Polish swote or 60,000 pesos. Ang pang-apat guys ay ang pagiging nanny or babysitter. So kung gusto niyo maging nanny or babysitter dito sa Poland, kailangan of course at least high school graduate kayo. At minsan hindi naman kailangan ng experience, pero may ibang mga employer na naghahanap ng experience. At least marunong kayo ng first aid. So magkano nga ba ang kinikita ng isang nanny or babysitter dito sa Poland? Alamin natin. So ang kinikita ng isang babysitter or nanny dito sa Poland ay nagkakahalaga ng 20 hanggang 35 swote per hour. So, ang kanilang average monthly salary income ay 3,000 Polish swote or sa peso ito ay 36,000. So, ano pang hinihintay nyo? Mahilig ba kayong mag-alaga ng bata? So, tara na! So, ang panglima guys ay ang pagiging housekeeper dito sa Poland. So, kung gusto nyo maging housekeeper dito sa Poland, Katulad lang din ng pagiging babysitter or nanny, at least high school graduate kayo, pwedeng pwede na. So magkano nga ba ang kinikita ng isang housekeeper dito sa Poland? Ang minimum wage per hour ng isang housekeeper ay nagkakahalaga ng 20 hanggang 35 swote per hour. At ang kanilang average monthly salary ay nagkakahalaga ng 2,700 Polish swote or in Philippine peso, It is 34,000. So I hope guys marami kayong natutunan sa inyong teacher Mama dito sa Poland. So don't forget to like, comment and subscribe to my YouTube channel. So bye.